It's time for DJ Rocky's Secret Files. Nagkaroon kami ng anak ng stepfather kong demonyo. Itago niyo na lang ako sa pangalang Kathy. At ito, ang napakasakit kong secret file. Masakit para sa anak ang maglibing ng sariling magulang. Pero wala nang sasakit pa sa magulang na maglibing ng sariling anak. Ang bata-bata mo pa, anak. Marami pa akong pangarap para sa'yo. Pero bakit kanya agad kinuha sa akin? Ikaw lang ang meron ako, anak. Sixteen years old pa lang ako noong pinagbubuntis kita. Kahit na takot ako noon kasi hindi ko alam kung paano kita bubuhayin mag-isa. Tinuloy ko pa rin. Kahit isa kang bunga ng kahalayan sa akin nang walang yakong amain. Isang demonyong asawa ng nanay ko. Pangalawang asawa. Pero anak, kahit kailan, hindi ko naisipang ipalaglag ka. Bunga ka man ng kasalanan, mahal kita. Ipinangako ko sa sarili ko na mamahalin kita. Bubuhayin kita, aalagaan, at gagawin ko ang lahat. Maprotektahan ka lang sa magulong buhay sa labas. 2 buwan ka noon sa tiyan ko nang malaman ng lola mo na buntis ako. Ipinagtapat ko sa kanya ang kahalayan ng asawa niya. Pero ang masakit dito, hindi niya ako pinaniwalaan. Sa mismong bibig ng nanay ko nanggaling na sinungaling ako. Huwag daw akong gumawa ng kwento. Wala daw akong utang na loob. Kasi pagkatapos daw akong palakihin at pag-aralin, yun pa yung igaganti ko sa amain ko. Pasalamat daw ako at itinuring daw akong tunay na anak mula daw nung iniwan kami ng totoo kong ama. Iyak lang ako ng iyak noon. Ang sama-sama ng loob ko. Yung akala kong kaisa-isang taong magmamahal at maniniwala sa akin, wala palang pakialam. Pinalayas nila tayo, anak. Wala akong magawa noon, kundi mag-alsa balutan. Bit-bit ko ang kakarampot na pera na inipon ko mula sa binibigay nilang baon sa akin. Hindi ko alam kung saan ako nun pupunta. Hindi ko nakilala ang ibang kamag-anak ng lola mo. Kaya sa mga kaibigan ko muna ako nakikisilong. Palipat-lipat kung saan. Hanggang sa kung saan na lang aabutin ng gabi, doon na lang ako matutulog. Hindi na ako pumasok sa eskwelahan noon. Nag-uumpisa ka na rin kasing lumaki sa tiyan ko. At alam ko, marami sa mga kaklase ko ang pag-uusapan ako at uusgahan. Kaya mas pinili ko na lang na tumigil sa pag-aaral. Masakit isipin na marami talaga sa ating lipunan ang mabilis sumusga kahit hindi nila alam ang totoong kwento. Ang bata ko pa daw, nagpabuntis na daw ako.
Imbes daw na pag-aaral ang inatupag ko, inuna ko ba daw yung paglalandi ko? Kawawa daw ang magiging anak ko. At kung ano-ano pang masasakit na salita ang naririnig ko. Pero binaliwala ko yun, anak. Kasi alam ko naman ang totoo. Wala silang alam sa dinanas ko sa kamay ng amain ko. Sinira niya yung buhay ko. Sinira niya. Naganap ako ng pagkakakitaan. Marami akong inaplayang trabaho pero walang gustong tumanggap sa akin. Bukod sa menor de edad pa lamang ako, buntis pa. Tumatanggap na rin ako ng labada mula sa mga kakilala ko. Kapalit ng konting pera at pagkain nating dalawa. Hanggang sa may naawa sa atin, anak. Tinanggap ako bilang tagahugas ng plato sa isang karinderya. 6 na buwan ka noon sa tiyan ko. Hirap na akong kumilos pero tinitiis ko kasi malapit ka nang lumabas. Kailangan kong mag-ipon para sa nalalapit kong panganganak. Buti na lang, naging mabait sa akin ang may-ari ng karinderya. Binigyan niya tayo ng konting space sa kanyang karinderya para meron tayong matuluyan. Kaya naman pinag-igihan ko ang pagtatrabaho. Tagahugas ng plato sa umaga, sa gabi tumatanggap ako ng labada. Dahil sa kakulangan ng pera, minsan lang tayo nagpunta ng doktor para sa check-up. Minsan nga natatakot ako kasi hindi ko alam kung okay ka ba. Kasi hindi ko na ibibigay ang tamang pagkain at hindi ko napapalakas ang resistensya mo. Kung ano lang kasi yung meron, anak. Yun lang yung naibibigay ko sa'yo. Kinakausap kita habang hinihimas-himas ko ang nakaumbok ko na tiyan. Humihingi ako ng sorry kasi ngayon pa lang dinadanas mo na ang hirap. Hindi ka pa man lumalabas. Pero napapangiti na lang ako kapag sumisipa ka. Para bang naiintindihan mo lahat ng sinasabi ko. Feeling ko yun yung paraan mo para sabihin, okay lang yun, Mama. December 25 ng madaling araw. Lumabas ka. Sobrang saya ko. Nang una kitang masilayan, ang ganda ng mukha mo. Ang sarap sa pakiramdam. Totoo nga ang sinasabi nila na wala nang masasaya pa sa mundo kundi ang pakiramdam ng maging isang ina. Lahat ng sakit, pagod at problema, parang naglaho ng parang bula. Hinawakan kita, kinarga kita. Sa mga oras na yun, parang tumigil ang mundo. Pakiramdam ko, tayo lang dalawa ang tao sa mundo. Jesusa. Jesusa ang ipinangalan ko sa'yo. Ikaw ang pinakamagandang regalo na ibinigay ng Diyos sa akin, anak. Lumipas ang panahon, lumaki kang sakitin, pero laging positibo. Hindi nawawala sa'yo ang pagngiti. Sobrang hirap na nararanasan natin sa loob ng 5 taon. Isang kayod, isang tuka. Tayo lang ang magkasama sa bawat araw. Ikaw ang lakas ko, anak. Ikaw ang dahilan kung bakit patuloy pa rin akong lumalaban sa buhay. Naging sakitan ka man, pero napakabibo mong bata. Nagagawa mong tanggalin ang pagod ko. Konting lambing mo lang, isang yakap at halik mo lang. Anong meron sa'yo? Pati ibang tao napapasaya mo. Kaya maraming natutuwa sa'yo, anak. Maraming nagmamahal sa'yo. Sobrang bait mong bata.
Napakamasunurin. Ikaw yung batang hindi pinipilit ang mga bagay na gustuhin. Ikaw yung batang kahit nasa murang edad, matured na kung mag-isip. Pansit lang ang handa natin sa birthday mo. Tuwang-tuwa ka pa nun. Sabi mo pa nga, Mama, okay lang po. Ang importante, magkasama po tayo. Hindi ko nga alam kung saan mo nakukuha yung mga salitang yan. Kasi 4 na taon ka pa lang pero ganyan ka na kung magsalita. Sobra mo akong napapaligaya, anak. Napakaswerte ko at naging anak kita. Lumipas pa ang ilang mga araw. Madalas ka nang nagkakasakit. Pabalik-balik na ang lagnat mo. Tapos, nagkakaroon ka ng kung ano-anong butlig sa katawan. Hindi kita madala-dala sa ospital kasi wala tayong sapat na pera. Kaya naman nagdoble kayod ako. Kahit anong racket pinasok ko para makaipon ng pera. Para madala ka sa kung saan mang ospital. Kasi anak, hindi na ako makatulog sa gabi sa sobrang pag-aalala sa'yo. Isang araw, inalok ako ng trabaho ng isang kapitbahay natin sa club. Malaki daw ang kita. Isang gabi lang daw, instant money agad. Pero umayaw ako, anak. Kasi ayokong ipagpalit ang dangal ko para lang kumita ng pera. Pero isang gabi, nagdeliryo ka na. Takot na takot ako noon. Wala akong sapat na pera. Itinakbo kita sa ospital. Sa tulong ng mga nagmagandang loob na kapitbahay, nag-abot sila ng konting tulong. Kaya napa-admit kita sa ospital. Maraming test ang ginawa sa'yo. Kung ano-anong bagay ang nilagay sa'yo. Kasi hirap na hirap ka ng huminga. Iyak ako ng iyak noon habang nagdadasal sa Diyos. Awang-awa akong nakatingin sa'yo. Paglabas ng doktor, isang masamang balita ang hatid nito sa akin. May sakit ka daw, anak. Leukemia. Halos parang pinagsakluban ako ng langit at lupa. Marami pang sinabi ang doktor pero hindi ko na naiintindihan. Nangihina akong napaluhod sa harap niya. Humagulgol na ako. Sabi ko, bakit? Bakit ang anak ko pa? Ang sabi, kailangan ko daw ng malaking pera para madugtungan ang buhay ng anak ko. Anak, kailangan mo daw sumailalim sa isang chemotherapy. Kahit hindi ko maintindihan, sinabi ko na lang na gawin nila lahat para lang mabuhay ka. Tinanggap ko ang trabahong inaalok sa akin ng kapitbahay natin. Oo. Tinanggap ko ang trabaho sa club. Wala na akong ibang alam na paraan para kumita lang ng pera ng ganun kabilis. Nilunok ko ng pride ko. Ipinagpalit ko ang dangal ko para madugtungan ang buhay mo, anak. Makasama lang kita ng mas matagal pa. Sa una, pa-table-table lang. Pero mas malaki ang ibabayad nila pag sumama akong lumalabas. Sa maikling salita, naging bayaran ako ng mga lalaking uhaw sa laman. Nakikipag-sex ako kung kani-kanino, kapalit ng napakalaking halaga. Hindi ko na naisip pa o inisip pa ang sasabihin ng ibang tao.
Tawagin na nila kung ano mang gusto nilang itawag sa akin. Wala akong pakialam. Okay lang sa akin yun, anak. Basta mabuhay ka lang. Sabi ko sa sarili ko, ililigo ko lang to pagkatapos makakalimutan ko na. Pikit mata ko na lang tinanggap ang kapalaran ko. At durog na durog ang puso ko sa tuwing nakikita kitang nangihina. Nire-reject ng katawan mo ang chemo. Umiiyak ako habang hinahagod ko ang likod mo kapag nagsusuka ka. Naglalagas na ang buhok mo at putlang-putla ka na. Anak, kung pwede lang akuin ko na lahat-lahat ng sakit na nararamdaman mo. Kung may powers lang akong kunin yan sa'yo, ginawa ko na. May mga oras na gusto ko nang sumuko, pero anong karapatan kong sumuko kung ikaw, anak, gusto mo pang lumaban? Nakikita kitang ngumingiti sa kabila ng sakit na nararamdaman mo. Ikaw itong may sakit, pero ako ang inaalala mo. At hindi ko makakalimutan ang sinabi mo sa akin. Mama, pagod ka na po. Pahinga ka na po. Mama, kumain ka na po. Huwag kang papagutom, ma. At ako naman, yakap sa'yo ng sobrang higpit. Yan ang tugon ko. Dumating ang araw na kinakatakutan ko. Nagpayakap ka sa akin noon. Pilit mo akong hinahalikan sa magkabilang pisngi, pati sa noo ko kahit hinang-hina na ang katawan mo. Paulit-ulit mong sinasabi sa akin, Mama, mahal na mahal kita. Sabi ko naman, ay, mas mahal na mahal kita, anak. Kaya natin to, laban lang. Pagkatapos kong sabihin noon, isang ngiti lang ang sinukli mo sa akin. Tapos sabi mo, inaantok ka na. Kaya ang sabi ko naman, sige anak, matulog ka na. Hele kita. Pero yun na pala ang huling pag-uusap natin. Kung alam ko lang sana, hindi na muna kita pinatulog. Sana pinilit pa kitang makipag-usap sa akin. Ayaw ko mang sumuko pero hindi na kinaya ng katawan mo. Masakit, anak. Napakasakit. Nang mangyari yun, halos mabaliw ako, kakasigaw kung sino-sino na yung tinatawag ko, gumising ka lang. Sinubukan kang i-revive ng doktor pero wala na, anak. Wala ka na. Sabi ko, hindi, Dok. Gawin niyo lahat, please. Pagalingin niyo yung anak ko. Pero maging doktor, wala nang magawa. Ilang oras na lumipas. Yakap-yakap pa rin kita. Pinipilit kong gisingin ka. Sabi ko, anak, gumising ka na, please. Huwag ka nang matulog, magkwentuhan muna tayo. Anak naman, huwag mo namang iwanan si mama. Pero sa mga oras na yun, ramdam ko ang lamig ng katawan mo. Senyales na wala ka na talagang buhay. Dinamadama ko pa yung pulso mo, baka sakaling bumalik ka. Kasi anak, bakit ikaw pa? Bakit kanya binigay sa akin kung babawiin ka rin lang naman? Bakit ikaw yung nagbabayad ng kasalanan ng tatay mo?
Ang daming masasama. Ang daming halangang kaluluwa. Pero bakit ikaw? Di ba sabi mo magdodoktor ka pa? Sa mga araw na binurol ka, hindi ako umalis sa tabi mo. Parang gusto na kitang samahan. Wala na akong ganang mabuhay. Para saan pa? Bakit pa? Wala ka naman na eh. Hindi ako kumain. Kahit anong pilit nila, nakatitig lang ako sa'yo. Umaasang magising ka. Muling marinig ang boses mo. Muling marinig na tinatawag mo na akong mama. Hindi ko kaya, anak. Hindi ko alam kung papaano mabuhay nang wala ka. Sobrang miss na kita, anak. Miss ko na ang yakap at halik mo. Miss ko na yung lambing mo. Miss ko na makita ang mga tawa at ngiti mo. Namimiss ko na ang mga salitang I love you. Sana bumalik ka na, anak. Pero alam ko masaya ka na dyan. Wala nang sakit, wala nang hirap. Sorry, anak, kasi hindi ako naging mabuting ina. Kasalanan ko siguro kung bakit ka nagkasakit. Hindi ko na ibigay sa'yo lahat. Hindi ko nagawang pagalingin ka. Sorry, anak, kasi ganito lang si mama. Anak, hintayin mo ako dyan, na. Alam ko, balang araw magkakasama ulit tayo. I love you so much, anak. I miss you, my little Jesusa.